Magandang araw sa lahat ng masusugid na tagapakinig ng Sityo Pangil. Pati na rin sa mga bago pa lamang bumibisita sa channel na ito. Ako nga pala ito si Chris Santo at narito na naman ako para maghatid ng isa na namang panibagong kwentong siguradong magbibigay sa inyo ng panibagong perspektibo pagdating sa mga kwentong kababalaghan, lalong-lalo na sa mga nilalang na tinatawag na aswang. Ang kwentong ibabahagi ko nga pala sa inyo ay tungkol sa isang kwentong ibinahagi lang din sa akin ng aking nanay ni Risa noong ako'y bata pa. Nangyari ito noong siya'y napatira sa isang barangay sa Antique, kung saan namumuno raw noon bilang kapitan ang kanyang tiyuhin. Bata pa raw si nanay noon, siguro mga 9 o 10 taong gulang pa lang siya. Meron daw mabait na kapitbahay noon ng kanyang tiyuhin. Si Mang Joselito, na isa ring may kayang balo sa nasabing barangay. Nang dumating daw si nanay doon, magdadalawang taon na ring sumakabilang buhay ang asawa ni Mang Joselito. Namatay ito nang suwagin ng sariling alaga nilang kalabaw na siyang katukatulong nila sa pag-aararo sa kanilang malawak na palayan. Dahil doon, marami daw sa kanilang mga kabarangay ang naaawa dito, lalo pat ito raw ang isa sa pinakamabait na tao sa kanilang lugar. Wala rin daw kasing anak si Mang Joselito dahil baog ang asawa nito. Ayaw din naman daw nitong magkaroon ng anak sa ibang babae kung di rin lang ito manggagaling sa kanyang yumaong asawa. Katwiran pangaraw ni Mang Joselito noon ay mas mabuting mag-ampon na lang siya ng batang hindi niya kadugo kaysa maghanap siya ng babaeng papalit sa kanyang mahal na misis. Hanggang sa dumating ang araw na parang nagkatotoo nga ito, nang isang araw ay bigla na lang may iniuwing paslit si Mang Joselito sa sarili niyang bahay. Patpatin at marungis ang nasabing paslit dahil ilang araw na rin pala itong pagala-gala sa kanilang barangay. Bago pa ito makita ni Mang Joselito na nangangalkal ng pagkain sa basurahan. Joselito? Joselito, sikap to. Pwede ba kitang makausap? O Kap, kayo pala. Pasok ko kayo, ano pang balita? Magdadalawang linggo na mula nang i-anunsyo namin ang paghahanap sa mga magulang ng batang yan, Joselito. Pero hanggang ngayon wala pa rin umaako sa kanya, kaya nga sa ibang bayan ay nagtanong-tanong na rin ang mga tanod ko, pero talagang wala eh. Naku, ganun ho ba? Nakakaawa naman pala talaga ang batang to, mukhang inabandona na nga ng mga magulang. Kwento ni nanay sa akin, kasama siya ng tiyuhin niyang kapitan nang puntahan nito sa bahay si Mang Joselito. Kaya tandang-tanda niya ang araw na yun. Nakita niya pang araw na nanginginain ng piniritong hita ng manok yung batang napulot ni Mang Joselito dun sa pandalawahang mesa ng mga ito sa may kusina. Sa tingin ko nga ho, mas makakabuti kung ikaw na lang talaga ang umako sa batang yan. Total, maayos naman ang lagay niya sa'yo. Ano nga pala ang binigay mong pangalan sa kanya? Joseph ho. Isinunod ko sa pangalan ko. Mukhang wala ho talagang kakayahang magsalita yung bata eh. Pipi nga ho yata talaga siya. Pero hindi naman siya bingi kasi tumatango at umiiling naman siya kapag kinakausap ko. Ayun nga ho siya kumakain. Aba, malakas palang kumain ng manok, ano? Oo,
Pero kapag gulay ang ulam, ayaw. Abay, pareho pala sila nitong pamangking kong si Nerissa eh. Mukhang magkakasundo ang dalawang yan. Nagkatawanan pa raw noon si Mang Joselito at ang kanyang tiyuhin nang makita nila kung paano ngasabin nung batang si Joseph ang kinakain nito. Kahit yung adobong atay na inihain ni Joselito, sinaid daw nito hanggang sa kahuli-hulihang bahid ng sarsa sa kanyang plato. Ang sabi pa ni Nanay, halatang halata raw ang saya sa mukha ni Mang Joselito ng mga sandaling yun. Mukha raw talagang sabik ito sa bata. Yun nga lang, itong si Nanay, umpisa pa lang daw ay parang kakaiba na ang nararamdaman niya kay Joseph. Hindi niya raw alam noon kung bakit, pero kapag tatapunan daw siya nito ng tingin, ay parang bigla siyang natatakot. Parang may kakaiba raw sa mata ni Joseph, pati na rin sa paraan nito ng pagtitig. Pailalim daw kasi kung tumingin ito. Pagkatapos kapag sinalubong mo, bigla raw itong umiiwas na parang hindi nito kayang makipagtitigan ng mata sa mata. Simula daw ng araw na yon, hindi na ulit sumama pa si Nanay sa bahay ni Mang Joselito. Hanggat maaari daw ay iniiwasan niyang makita si Joseph o kahit ang mapadaan man lang sa harap ng bahay na tinitira nito, lalo na kapag gabi. Talagang nakakaramdam daw kasi siya ng takot na hindi rin naman daw nagtagal ay nagkaroon ng basihan. Dahil ilang linggo lang daw noon ang nakalipas, ay bigla na lang napabalitang sa kanilang lugar daw ay may gumagalang aswang. Hanggang isang gabi, Kapitan! Kapitan! Si Joselito po ito. Pati raw si Nanay noon nagising mula sa kanyang pagkakahimbing dahil sa lakas ng mga katok at pagtawag ni Mang Joselito sa labas ng bahay ng kanyang tiyuhin. Dahil doon ipupungas-pungas pa raw siyang sumilip mula doon sa pintuan ng kwartong tinutulugan niya habang nakasandal siya sa hamba ng pinto. Oh, Joselito, may nangyari ba? Pasado 12:00 na ng hating gabi ah. Pasensya na ho kayo, Kapitan. May gusto lang ho kasi sana akong ihingi ng tulong sa inyo tungkol dun sa anak kong si Joseph. Wala na ho akong ibang malapitan kundi kayo eh. Oh, bakit? Paano bata ho Joselito? Kasi Kap, hindi ko ho alam kung paano ko ay maipapaliwanag eh. Ang totoo ho, ngayon ko lang din talaga nakumpirma ang ilang araw ko nang hinala tungkol dun sa bata. Nakita ko kasi ng harap-harapan eh. Nakita raw ni Nanay na kumunot pa ang noo ng tiyuhin niya. Nagtaka siya sa sinasabi ni Mang Joselito. Ano? Hindi kita maintindihan, Joselito. Anong nakita mo? Anong nakumpirma mo? Mga ilang segundo raw muna ang nakalipas bago sumagot si Mang Joselito. Humugot at bumuga muna ito ng ilang malalim na paghinga. Saka raw siya muling nagsalita. Kapitan, si Joseph ho, sa palagay ko, isa siyang aswang. Napakahina raw ng pagkakasabi noon ni Mang Joselito. Pero sapat na yun para marinig yun ni Nanay. Kahit daw ang tiyuhin niyang kapitan nagulat sa nalaman, hindi pa nga raw ito makapaniwala nung una.
Nahuli ko siya kagabi na punong-puno ng dugo ang damit. Galing siya sa labas. Siya ang kumain sa mga alagang kambing ni Mang Berto na nakitang wakwak ang tiyan kaninang umaga dun sa palayan. Ngayon nakita na naman ng dalawa mismong mga mata ko na bigla siyang nagpalit ng anyo bago siya lumipad palayo. At hindi ko na alam kung saan siya nagpunta. Kung gusto niyo, sumama kayo sa akin sa bahay at abangan nating umuwi siya kapag malapit ng sumikat ang araw. Kahit medyo diskumpiyado raw noon ang kapitan dahil sa iniisip nitong nasisiraan na ng bait si Mang Joselito, minabuti na lang daw nitong sundin ang gusto ng mabait nilang kapitbahay. Doon nga ito nagpalipas ng gabi. Kinilabutan na raw si nanay nung umuwi ang tiyuhin niya na tulala. Bakas din daw ang takot sa mukha nito at kitang-kita niyang halos ayaw nang humupa ng pangingilabot ng mga nakataas nitong balahibo. Tinanong daw nila ito kung anong nangyari, pero iba ang isinagot nito sa kanila. Mula ngayon, wag na kayong lalabas pagsapit ng 5:00 ng hapon. Ganon din sa tanghaling tapat, lalo na kung walang ibang tao sa labas, ha? Talagang natakot daw si nanay sa sinabing yun ng tiyuhin niya. Pero hindi maalis sa kanya na ma-curious kung ano ba talaga ang totoo tungkol sa pagkatao ng batang inampon ni Mang Joselito. Hindi pa rin daw kasi pinaalis ni Mang Joselito si Joseph sa kanyang puder. Pagkatapos noon, mas minahal pa nga raw nito yung bata at nakikita yun mismo ni nanay. Isang tanghali daw nagsasampay noon si nanay sa bakuran ng bahay nila nang bigla siyang may nakitang isang grupo ng 3 lalaki na umaaligid dun sa bahay ni Mang Joselito. Napahinto siya sa ginagawa niya noon at nakiusyoso siya kung ano ba ang ipinunta ng mga ito. Pero nanigas daw siya bigla nung lingunin siya ng isa sa mga lalaki. Matangkad daw ito. Malaki ang katawan, tapos yung mata nito katulad ng kay Joseph. Nanlilisik. Elisa, pumasok ka nga rito sa loob. Bigla na lang daw niyang narinig na sinigawan siya ng tiyuhin niya, kaya dali-dali siyang pumasok sa bahay nila. Nakita niya naman daw mula sa bintana yung 3 na parang nagkaayaan nang umalis. Bumalik na lang tayo mamayang gabi. Narinig pa nga raw niyang sinabi nung isa sa mga ito. Nang lingunin niya naman ang tiyuhin niyang kapitan na nakasilip din dun sa bintana, nakita niyang parang pinagpapawisan daw ito. Bakas na naman ang takot sa mukha, kaya hindi niya na napigilan pang magtanong kung sino ba ang mga yun. Mas magandang wala kang alam. Kapag nakita mo sila, wag mo silang papansinin, ha? Pumasok ka kaagad sa loob ng bahay. Naiintindihan mo? Tumango na lang daw noon si nanay at hindi na lang nagtanong pa. Pero kinagabihan ng araw ding yun, naalimpungatan daw silang lahat nang bigla silang makarinig ng malalakas na kalabog na nanggagaling dun sa bahay ni Mang Joselito na mga iilang hakbang lang naman ang layo sa bahay ng tiyuhin niya. Sobrang lalakas daw talaga ng mga kalabog na yun na parang kulang na lang ay sirain ang bubong sa bahay ni Mang Joselito.
Nandyan na sila. Halos pabulong na raw na sabi ng tiyuhin ni nanay. Sinenyasan pa raw sila nito na huwag silang mag-ingay. Kaya nanahimik din sila nanay hanggang sa makarinig sila ng isang malaki at malalim na tinig na biglang nagsalita. Ibalik mo sa amin ang anak ko, Joselito. Wala kang karapatan sa batang yan. Ibalik mo sa amin ang bata kundi papatayin kita. Nakakapangilabot daw ang boses na yon, sabi pa sa akin ni nanay. Garalgal daw yun at nakakatakot. Parang boses ng halimaw. Sinasabayan pa yon ng mga tunog ng parang kinakaskas na bakal. Mga kukong kumakalmot sa bubong. Maya-maya, nagulat sila dahil bigla na lang daw sumagot si Mang Joselito. Kahit naman ibalik ko ang bata sa inyo, alam kong papatayin niyo pa rin ako dahil alam ko na ang sikreto niyo. Alam ko kung sino kayo. At alam ko kung saan kayo nakatira. May mga tao na rin akong napagsabihan tungkol sa inyo kaya kapag pinatay niyo ako ngayon, siguradong hindi magtatagal ay susugurin na rin kayo ng mga tao doon mismo sa tinitirhan niyo. Lalo raw nang wala yung mga aswang na nasa bubong ni Mang Joselito. Naririnig pa nga raw nila na parang may pumipilas na sa yero nito. Kaunti na lang ay papasukin na siya ng aswang, kahit na ang totoo ay labag yun sa batas ng kanilang lahi. Ang mga aswang kasi ay hindi maaaring pumasok sa bahay ng kahit na sinong tao kung sila ay walang pahintulot ng may-ari ng bahay. Yun nga lang, may ilang aswang daw talagang sinusuway ang utos na ito, lalo na sa oras ng kagipitan. Maya-maya habang patuloy sa pagwawala yung mga aswang sa bubong ni Mang Joselito, bigla naman daw narinig ni nanay noon ang maliit na boses ni Joseph na bigla na lang naghihiyaw. Yung tunog na ginagawa ng mga pipi kapag may gusto silang sabihin. Ganun na ganun daw ang narinig nila nanay. Ang kaibahan nga lang, unti-unti raw lumaki at lumagong ang boses na yun. Unti-unti ring gumaralgal hanggang sa maya-maya para na silang nakikinig ng huni ng nagwawalang hyena. Lalo raw dumami ang mga kalabog, mga ungol at mga pag-angil na nagmumula sa bubong ni Mang Joselito. Parang may mga nag-aaway daw na malalaking pusa noon. Wala raw lakas ng loob si nanay o kahit sino man sa loob ng bahay nila na silipin kung ano ba talaga ang nangyayari sa labas. Anak, hindi tayo dapat nagkakasakitan. Hindi mo dapat kami kinakalaban. Sumama ka na sa amin ulit, anak. Ipinapangako namin sa iyo na hindi namin kagalawin ang tatay-tatayan mong yan kapalit ng muling panunumbalik mo sa angkan natin. Ipinapangako ko sa iyo yan. Hindi, huwag kang makikinig sa kanya, Joseph, anak. Huwag mong iiwan si tatay. Bigla raw humiyaw si Mang Joselito. Umiiyak. Nakikiusap na huwag siyang iwanan ng kanyang anak-anakan. Dahil doon hindi na raw nakatiis ang tiyo ni nanay, lumabas na raw ito ng bahay nila tapos dali-dali nitong pinuntahan si Mang Joselito. Hindi na rin daw napigilan ni nanay na hindi alamin kung ano nang nangyayari sa labas. Ang ginawa niya, binuksan niya ng bahagya ang bintana ng kwartong tinutulugan niya, kung saan tanaw na tanaw ang bahay ni Mang Joselito. Pagsilip niya, nakita niyang may mga malalaking nilalang na wangis tao na nakadapa dun sa may bumungan
ni Mang Joselito. Hindi raw gaanong maaninag ni nanay ang mukha ng mga ito dahil nakatalikod ito sa kanya. Pero bigla niyang nahigit ang hininga niya noong lumingon ito sa direksyon niya. Pinanonood tayo. May nanonood sa ating ibang tao. Galit na galit daw na humiyaw yung isang aswang, kaya sobrang lakas tuloy ng kabog ng dibdib ni nanay. Mabuti na lang daw biglang humarang si Joseph sa kanila. Parang pinigilan daw ng ampon ni Mang Joselito na si nanay naman ang atakihin ng mga aswang na yun. Umalis na si nanay sa pagkakasilip sa bintana dahil hindi na raw niya kaya pa yung takot. Parang nagsisi pa nga raw siyang sumilip sa dun sa bintana. Nakinig na lang daw siya ulit sa mga susunod na mangyayari. Sasama ka na ba sa amin, anak? Isang malakas na halakak daw ang sumunod sa tanong na yun. Tapos maya-maya, nakarinig na sila ng malalakas na tunog ng papalayong pagaspas. Joseph, anak ko! Dinig daw nilang umiiyak si Mang Joselito. Maya-maya akay-akay na ito ng tiyo ni nanay papunta sa bahay nila. Doon muna raw pinatuloy ng kapitan sa bahay niya si Mang Joselito ng gabing yun. Kinabukasan nagulat na lang daw si nanay dahil pagkagising niya pa lang ay nakaimpake na ang mga gamit niya. Ganon din ang kanyang tiyahin at mga pinsan. Arisa, pasensya ka na pero kailangan nyo na munang umuwi ulit sa inyo, ha? Hindi na kayo ligtas dito eh. Kinausap daw si nanay ng kanyang tiyuhin. Tinanong niya naman daw kung bakit. Ni Risa, alam na ng mga aswang na kilala natin sila. Hindi ba't nakita mo ang anyong tao nila nung isang araw? Sigurado akong natatandaan na nila ang amoy mo. Kaya alam nilang sinilip mo sila kagabi sa bintana. Kinilabutan daw si nanay noon. Hindi na lang daw tuloy siya nagtanong pa ulit at sumunod na lang sa kanyang tiyuhin. Agad-agad ay lumuwas sila noon ng Bulacan. Pero siyempre, nag-aalala sila dahil naiwan doon sa Antique ang kanyang tiyuhin. Hindi naman daw kasi nito pwedeng iwanan ang barangay nila lalo't siya nga ang namumuno doon ng mga panahong yun. Mga ilang araw din daw na nag-aalala si nanay noon sa kanyang tiyuhin. Antay sila ng antay ng balita tungkol dito. Nang mga panahong yun kasi ay landline pa raw ang usong ginagamit ng mga tao para lang makatawag. Sa bibihira lang naman daw ang may ganun sa probinsya. Mabuti na lang at pagkalipas pa raw ng isang linggo, bigla na lang sumunod sa kanila ang kanyang tiyuhin at umuwi ng Bulacan. Hindi kami pinatatahimik ng mga aswang. Ginagambala nila kami ni Joselito tuwing gabi. Gusto nila kaming patayin. Kaya napagpasyahan namin ni Joselito na umalis na lang muna doon. Kahit nga 1 buwan lang. Eksaktong 1 buwan nga ang nakalipas bago bumalik ang tiyuhin ni nanay sa Antique. Hindi muna isinama ang pamilya niya pabalik dahil sisiguraduhin daw muna nitong safe na ang lahat doon. Pagkalipas naman ng 1 linggo, pinabalik na rin daw ng tiyuhin ni nanay ang kanyang tiyahin at mga pinsan.
Pero si nanay, hindi na nila pinasama ulit. Kaya't simula noon ay hindi na siya gaanong nakabalita pa sa kanila. Ang alam lang daw ni nanay, sa wakas ay tinigilan na ng aswang sina Mang Joselito pati na rin ang pamilya ng kanyang tiyuhin. Lumipat na rin naman daw kasi sa ibang lugar ang buong angkan ng batang aswang. Wala na rin daw silang naging balita kay Joseph. Pero ang sabi, may naging usap-usapan daw sa barangay na yun na hindi naman daw totoong nawalan ng komunikasyon si Mang Joselito at ang anak-anakan nitong si Joseph. Ang totoo raw ay palihim pa rin na dinadalo ni Joseph ang kanyang tatay-tatayan na itinuring niya ng tunay na kapamilya dahil sa pag-aalaga at pagmamahal na ipinaramdam nito sa kanya. Hindi na rin daw kasi talaga nag-asawa ulit si Mang Joselito. Hindi na rin ito bumuo ng sariling pamilya. Kaya lalong tumindi ang hinala ng mga tao na nakakausap pa rin ito ang kanyang pinakamamahal na anak-anakang aswang.